Hello guys! In this video, tuturuan ko kayo ng step-by-step tutorial ng Cupid Fingerstyle guitar. Let's begin. Ilalagay natin ang kapo sa 1, 2, 3, 4 frets. Diyan po natin ilalagay guys. Then ang first part naman is yung sa intro. Sa intro natin is second string. Ito yung second string sa first fret. Tawagin na lang natin ng 1, 2, 3, 4, 5, 6 para madali mo unawan. Sa first fret, number 2. Then sa second fret, number 3. Okay, then strum lang natin. Yeah. 2, 3, strum. Sunod naman is gawa tayo ng G. Ganito yung G guys. Sa G na ito, dito sa string, ang pattern niya is 2, 4, 1, 6. Yan po yung pattern niya guys. 2, 4, 1, 6. Yan, from the top. Strum, G, 2, 4, 1, 6. Then sunod dyan is pitawan natin yung di sa pinakababa. Then pataas sa makatatlong beses. 1, 2, 3, strum. Okay, 1, 2, 3, strum. Very good. From the start, 2, 3, strum. Then G, 2, 4, 1, 6. Then 1, 2, 3, strum. Okay. Bali sa next step is dito sa first fret, number 2. Then sa number 2 rin pero free. Then number 2 ulit. Then sa sunod dyan ay sa 1, sa first string 1. Ganito yun siya guys. Yan, para madali maintindihan is ganito yun siya. Number 2, then 1, free, then yan, then sa pinakababa. Sunod is pinutin natin yung bass sa 5, sa number 5. Yan. Ulitin natin. 1, then bass sa number 5. Very good. From the top. G, 2, 4, 1, 6. Then 1, 2, 3, strum. Then sa pinakababa first, then bass sa 5. Then okay guys, dito naman tayo sa pinaka last part. Sa last part is A minor tayo guys. Ito po yung A minor. 2, tapos sa second fret is 3 tsaka 4. Yan, and then strum lang natin siya guys. Strum. Then sa number 2, free. Then sa second fret, number 3. Yan. Yan po yung first part. See you sa next tutorial.